Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na to ay may ipapakita pong recipe sa inyo si Mama Yeps. Hello po Mama Yeps, ano po ang recipe mo today? Hello po sa inyong lahat. Ngayong araw na to ay ituturo ko po sa inyo kung paano po ang paggawa or pag-assemble ng sikat na mga burgers na nabibili natin sa Jollibee. Ito yung Amazing Aloha at saka Big Yum Burgers. So, ito na po yung ating mga sangkap, brioche buns. And then sunod, itong ating beef patties. Itong gagamitin ko ay burger patties na made from plants po. Pero depende po sa inyo, pwede kayong gumamit ng kahit anong patties na gusto nyo. Ito kasi ay ready-made na nabibili natin sa tindahan. Pwede rin po kayong gumawa ng sarili nyong patties at kayo mismo yung magtimpla. Kakailanganin natin ng pineapple rings, smoked bacon. Meron din po tayo ditong lettuce at saka tomato. Para sa mga ating sauce, gagamit po tayo ng honey mustard sauce. Meron din po ako ditong tomato ketchup at saka itong mayonnaise. Kakailanganin din po natin ng cheese. At gagamit po tayo mamaya nitong wax paper para gagamitin nating wrapper sa ating burger. Napakasimple at napakadali lang po nitong gawin, kaya tara simulan na po nating lutuin yung ating burgers. Ang pinaka-first na gagawin po natin ay lulutuin po muna natin yung ating patty. So, ngayon, ang gagamitin ko ay itong kawali lang. Yan, ilagay nyo po sa medium to high heat hanggang sa mainit na mainit po yung inyong kawali na gagamitin. So, habang hinihintay natin yan, tatanggalin ko po muna to sa packaging yung ating patties na nabili. Mas maganda pagka nagluluto kayo ng patties ay medyo frozen po yung inyong patties. Ayan, hihintayin lang po natin na uminit yung ating kawali. Ngayong mainit na po yung ating kawali, pwede po tayong maglagay ng konting oil para yung ating patties ay hindi po siya didikit. Yan, lagyan po natin ng konting oil. Konting-konti lang. Pero kung griddle po yung gamit nyo, pwede nyo pong hindi nalagyan ng oil kasi hindi naman po yung didikit. Yan, so scattered lang po natin yung ating oil. Sa tingin ko ay okay na po. Pwede na nating ilagay yung ating patties. Lulutuin lang po natin yan ng mga 3 minutes or hanggang 4 minutes per side. So, mamaya after 3 minutes to 4 minutes, babalik ta rin po natin. Pwede nyo pong takpan yan or hayaan na lang po na ganyan. Hanggang sa maluto po yung kabilang side, tsaka natin babalik ta rin. Ngayon po ay pwede na nating babalik ta rin itong ating patties. Para yung kabilang side naman po yung maluluto. Hihinaan nyo lang po ng konti yung inyong apoy para pantay po yung luto. Hindi siya kaagad nasusunog. Balikan po natin mamaya pagkaluto na itong ating mga patties. Ngayong ganito na po yung kulay ng inyong patties at saka nasigurado nyo na po na talagang luto na po siya, pwede na natin tong hanguin. Yan, patayin ko lang muna yung ating apoy. Ayan, pagka wala na kayong makikitang dugo sa gitna, yan, okay na yan. Luto na yan. Itatabi muna natin to dahil isusunod naman po nating lutuin yung ating bacon. Ayan, ito na yung ating bacon. Kukuha lang po ako ng mga 2 slice dito. Pero depende po sa inyo kung gusto nyo pong damihan ng bacon, okay lang po. Pwede rin po pala nyo tong lutuin sa microwave. So, ilagay nyo lang sa mga 10 seconds. Huwag nyo pong masyadong tagalan kasi masusunog po. Mabilis lang po itong maluluto yung bacon kasi pre-cook na po to. So, balik kong sindihan yung ating apoy. Tapos, babalik ta rin natin mamaya pag medyo nag-brown na yung kabilang side. Yan, mahinang apoy lang po para hindi siya kaagad na susunog. Ayan, pag ganyan na yung kulay ng ating bacon ay ready na po yan. So, hahanguin ko na rin po.
So, ngayon po, tatanggalin ko lang po tong oil nito at huhugasan ko muna yung kawali para may sunod na po nating maluto yung ating pineapple ring at saka yung ito-toast natin yung ating brioche buns. Ngayon po ay papainitin ko po ulit yung ating kawali. Ngayong medyo mainit na yung ating kawali, pwede na nating ilagay itong ating pineapple. So, ang gagawin ko po ngayon, bali isang Amazing Aloha lang at saka isang Big Yum Burger. So, kaya isang pineapple ring lang po yung lulutuin natin. So, lulutuin po natin yan ng mga 40 to 45 seconds per sides. Yung parang mayroong smoky flavor lang po yung ating pineapple. Ayan, pwede na po nating baliktarin tong ating pineapple. Yung kabilang side naman po yung lulutuin natin. Then after that, pwede na nating isunod yung ating brioche buns na ito-toast dito sa ating kawali. Ayan po, okay na po yan. So, tatanggalin na natin para masunod na natin yung buns. So, yan. Ito yung ating buns. Gaganyan natin para medyo ma-toast po yung loob ng ating buns. So, ito yung gagamitin ko para sa Amazing Aloha. Ito naman ay para sa ating Big Yum. So, bali dalawang buns lang po yung gagamitin ko ngayon. Para lang maipakita ko po sa inyo kung paano po gagawin. Pag ganito na yung kulay ay ready na po yan. So, hahanguin ko lang po. So, ngayon, ang una ko pong ipapakita sa inyo ay kung paano po i-assemble yung Amazing Aloha. So, una, kakailangan itong ating toasted na buns. Ayan, lagay natin dyan. Tapos, lalagyan natin ng itong honey mustard sauce. So, ito po yung ginagamit na sauce para sa Amazing Aloha. Una, lalagyan po natin itong ating bun. So, lalagyan natin itong crown. Ito yung tinatawag na crown. Tapos, ito yung heel. So, itong dalawa, lalagyan po natin itong ating honey mustard sauce. Ayan. Ayan. Depende na sa inyo kung gaano karami po yung gusto nyong ilagay na sauce. Pag nalagyan na natin ng honey mustard sauce, isunod po natin yung ating lettuce. So, lalagyan ko siya ng itong isang piraso ng lettuce. I-fold lang po natin ng ganyan. Pwede nyong gawing dalawa or tatlo. Depende na po sa inyo kung gaano karaming lettuce. Pagkatapos, sunod natin yung ating patties. Isang patty. Tapos, yung ating cheese. Ayan. So, depende din sa inyo kung gaano karaming cheese po yung ilalagay nyo. Sunod ng cheese, ilagay natin yung another pang isang patty. Ayan. Pagkatapos nyan, yung ating niluto kanina na pineapple ring. Ayan. Lagay natin dyan. Tapos, itong dalawang slice ng bacon. So, lagay natin dyan na ganyan. Ayan. Pwede na nating ilagay itong ating crown ng bun. Yan. So, yan na po ang hitsura ng ating Amazing Aloha. Yan, lagay ko lang muna dyan. So, ngayon, sunod po natin yung ating Big Yum. Tapos, lalagyan natin ng sauce. So, una, ilalagay ko dito sa ating heel is itong tomato ketchup. Kung gusto nyong damihan ng ketchup, pwede. Depende sa inyo. Tapos, dito naman, lagay natin tong ating mayonnaise. Kahit anong klaseng mayonnaise ay pwede nyo pong gamitin. Kung ano po yung mas preferred nyong gamitin. Yan, lagay natin sa taas. Halos magkapareho lang po sila. Yung kaibahan lang ng Amazing Aloha is meron siyang bacon tsaka pineapple. Pagkatapos niyan, lagyan natin ng lettuce dito. Ito, gawin kong dalawang lettuce. Yan. I-fold lang din natin para hindi mahihirapan yung kumagat ng burger, ng yum burger. Yan. After nyan, lagyan natin ng kamatis. So, ito yung kaibahan. Yung Big Yum, meron siyang kamatis. So, lagyan ko ng dalawang slice ng kamatis. Pagkatapos, lagyan natin ng patty. And then, cheese.
Pagkatapos ng cheese, sunod natin yung another patty. And then, ilagay natin tong ating crown. Yan. So, yan na po yung ating Big Yum. Babalutin natin to para ma-heat or ma-reheat natin siya para yung cheese natin ay mag-melt. So, kaya meron po tayo ditong wax paper. Ito po yung gagamitin natin na wrapper. So, unahin kong i-wrap itong ating Amazing Aloha. Ayan, lagay natin yung ating wax paper. Tapos, lagay natin sa gitna yung ating Amazing Aloha. Tapos, tutupiin natin siyang ganyan. And then, i-fold natin yung magkabilang gilid niya. Ayan. Ayan po yung ating Amazing Aloha. Sunod naman po nating i-wrap itong ating Big Yum. Lagay natin sa gitna yung ating Big Yum burgers. Ganun lang din. Fold natin siyang ganyan. Yung kabilang side naman. Tapos, fold natin yung gilid. Ayan. So, ito yung ating Amazing Aloha. Ito naman po yung ating Big Yum burgers. So, diba? Napakadali lang pong gawin. So, ngayon, ang gagawin natin, kung meron po kayong microwave, pwede nyong i-microwave ng mga 5 to 10 seconds. Huwag nyo pong masyadong tagalan kasi pangit na po siyang kainin pag yung ating lettuce at saka tomato ay maluluto or medyo lanta. Hindi na po siya crunching kagatin. Kaya mas maganda, yung hanggang nafe-feel nyo na nagme-melt lang yung cheese. Maximum of 5 to 10 seconds lang na pagpapainit sa microwave. So, ngayon po, papainitin ko lang po to ng mga 5 to 10 seconds. Tapos, ipapakita ko sa inyo mamaya ang hitsura na nagme-melt na po yung cheese. Ayan, ito na po yung ating mga burgers after kong napainit or na-reheat. So, kung wala pala kayong microwave o kaya oven, pwede nyo naman pong i-reheat lang sa kawali. Ayan. So, bubuksan po natin para maipakita ko po sa inyo yung hitsura sa loob. Ayan. Sarap na po niyang tingnan kasi nag-melt na po yung cheese. So, hahatiin po natin. Ito pala yung Amazing Aloha. Ayan po. Ayan, sa mga OFW dyan or mga kababayan natin na nahihirapan or gustong-gustong kumain ng Big Yum at saka Amazing Aloha at walang Jollibee dyan sa lugar nyo, pwede kayong gumawa lang sa inyong bahay. Na hindi nyo na kailangang bumiyahe pa or maghahanap ng Jollibee para makatikim ng Big Yum burgers at saka yung Amazing Aloha. Nakikita nyo naman po, napakadali lang pong gawin. Basta kumpleto lang po yung mga sangkap na pinapakita ko kanina. Ayan, ito na po yung ating Big Yum at saka Amazing Aloha. Sana'y nagustuhan nyo po itong ating recipe ngayong araw na to. Salamat po sa inyong panunood. Mabuhay!